Mga babae sa buhay ni Daniel Padilla at ibang pinagsilosan ni Catherine Bernardo. Andrea Brillantes Naungkat muli ang issue sa pagitan na ni Daniel at Andrea ngayon. Ito'y matapos na isiniwalat ng talent manager na si Ogie Diaz ang pasekretong pagkikita umano ng dalawa. Mainit nga itong pinag-usapan ngayon sa espikulasyong ito umano ang dahilan ng hiwalayan issue ng magkasintahan na si Catherine at Daniel. Hindi pa kumpirmado ang balibalita, ngunit ayon sa source ay pinagsilosan umano ni Catherine si Andrea. Ayaw din umano ng box office queen na makatrabaho niya ang young actress. Matatandaan din kasi na napakabukas sa usaping may paghanga si Andrea sa aktor na siyang isa sa mga dahilan na siyang ugat na may relasyong namumuo sa pagitan na ng dalawa. Nagkasama na nga ang dalawa noon sa isang proyektong pangako sa iyo taong 2015. Sa naturang teleserye ay magkapatid nga ang kanilang karakter doon. Hindi na nga mamatay-matay hanggang sa ngayon ang umani pinagsilosa ni Kat, ang young actress. Pinaghihinalaan din ngayon na umano'y may pagkakalabuan ang pinupusuang real-life love team na Katniel. Kasunod ito ng malimit nilang magkasama sa mga kanya-kanya nilang ganap at post online. Huling na ispatan na magkasama ang couple nitong ABS-CBN Ball kung saan magkasama pa silang rumampa kamakailan lang ay mag-isang nagbakasyon si Catherine kasama ang kanyang kaibigan na si Alora Sasam kung saan naging viral pa nga ang pasummer body nito na siyang pinusuan ng karamihan wala namang presensya ni Daniel na naispatan sa mismong bakasyon ng aktres tila natakot nga ang karamihan sa spekulasyong ito ngayon lalo pa at hindi nila nakitang dumalo sa A Very Good Girl premiere night ang aktor ayon pa sa source na ng mga panahong ito ay nandun umano sa Spain, ang aktor, kung saan kasama nga ni ang mga kapatid nito na nagbabakasyon, kaya siguro hindi ito nakadalo. Jasmine Curtis Naging sentro at mainit ito na usapan noon sa naging relasyon umano ng dalawa. Masyadong naapektuhan nga ang mga tagahanga ng Katniel noon sa isyong ito. Nasundan pa ito ng audio-video recording scandal ng dalawa. Matatanda ang laman nito ang pag-uusap ng dalawa. Tumagal ng mahigit isang minuto ang naturang usapan. Inamin naman noon ng aktres na nagkakatext talaga sila ni DJ at kinakamusta umano siya nito tungkol na sa operasyon ng kanyang ama. Na ng mga panahong iyon ay nagpapagaling nga ang ama nito, inihayag naman ng aktres na ayaw niyang makialam sa relasyon ni Catherine at DJ at nais lamang daw niyang makipagkaibigan. Kalaunan naman ay ibinunyag din ni DJ na siya nga ang nasa video recording. Ikinadismaya pa nga ng aktor na ang mismong kaibigan pa niya ang nagpakalat nito. Nang mga panahong ito ay halos mawalan na ng pag-asa ang mga taga-suporta ng Katniel dahil naging mainit na nga ang napabalitang pag-aaway ng real-life couple. Nilinaw din noon ni DJ sa publiko na ipinaliwanag niya ng maayos kay Katrin ang tungkol sa sitwasyon at labis na nagpapasalamat na pinatawad siya nito. Inamin naman ito na lalaki lamang siya at nagkakamali. Direktang tinuldukan nga ni DJ noon ang kontrobersiyang issue sa pagitan na nila ng aktres na siya lamang ang dapat sisihin sa nangyari. Barbie Imperial Napabilang din sa listahan ng mga babaeng na ilink kay Daniel ang aktres. Ito'y matapos na naispatan ito na nasa bahay ng aktor. Bumulusok kaagad ang mga negatibong komento ng publiko sa umano'y pang-aagaw nito sa kasintahan ni Catherine. Nabigyan kasi ng malisya ang pagbisita nito sa bahay ng aktor noon pang Desyembre na karaang taon. Kung matatandaan na naging viral ang naging pangangaruling noon ng Bex Battalion sa ina ng aktor na si Miss Carla Estrada at nakita nga sa video na nandun din si Barbie. Agad namang binasag ng aktres ang nasabing issue na Ania na nahiya umano siya noong una kay Katrin kung ano ang iisipin nito. At nilinaw na ang tanging pinuntahan lamang niya doon ay ang kapatid ng aktor na si Maggie na siyang kanyang matalik na kaibigan. Nang mga panahong ito ay kakahiwalay lamang niya sa kanyang dating kasintahan. Nang mga panahong bumisita ito sa bahay ni Carla Estrada ay wala naman daw si DJ doon. Pinabulaanan din ito ang mga balitang kinukomfort. Umano siya ni DJ matapos ang hiwalayan niya sa kanyang ex na aniya, nonsense at walang katotohan ng mga balita. Tinuldukan din ito na hindi umano siya ang tipo ng babae na papatol sa mga karelasyon, lalo pa at katnyel ito. Loisa Andalio inilahad nga noon ng ex-PBB housemate na si Loisa ang pagiging superfan niya sa Katniel. Sa edad na 15 anyos, inamin nito na may paghanga siya sa aktor. Matatanda ang napakalaking sorpresa para sa kanya ang nakakabiglang pagbisita ng kopol sa bahay ni Kuya noon. Ang paghanga nga nito sa aktor ng ilang taon ay nauwi sa isang espekulasyon at nailink nga ito sa aktor. Binigyang linaw naman ng aktres na tanging tagahanga lamang siya sa dalawa at hindi na kailangang lagyan pa ng kung anong mali siya. Tinawanan pa nga nito ang naturang pagkakadawit ng kanyang pangalan noon sa nasabing issue at hindi naman daw niya papasukin ang isa sa mga magpapahamak sa kanyang karera. Lalo na kung sisirain nito ang tambalang Katniel Liza Soberano. Nagsimula sa pagiging supporting actress ng Tambalang Katniel, ang aktres noon. Matatandaan naman na naging laman ng balita noon ang pagkakalink ni Liza at DJ kung saan binatikos pa ang host na si Robbie Domingo sa panunokso nito kina DJ at Liza na umani ng negatibong reaksyon. Sa publiko, lalo pa ng mga panahong iyon ay magkatambal pa si Liza at Enrique Hill Kasunod pa nito ang pag-unfollow ni Katrine sa account ng isang resto owner na kung saan nakuna na magkasama si DJ, Liza at Robbie na kumakain. Agad namang binura ng may-ari ang naturang larawan at naglabas ng opisyal na pahayag sa publiko. Humingi nga sila ng paumanhin dahil na sa pagbahagi nila ng naturang larawan online na siyang nagpagalit sa mga followers. Palaisipan tuloy sa karamihan kung ano ang tunay na rason ng pag-unfollow ni Katrine. Ikinadismaya nga ito ng maraming Katniel fans at bumuhos ang negatibong reaksyon laban na kay DJ. At panawagan ng mga tagahangan ng aktor at taga-suporta ng Liz Ken, nalayuan nito si Liza. Naging tikom at walang komento ng mga panahong ito si DJ, samantalang ipinagkibit-balikat naman ni Katrin ang naturang issue. At naging malimit nga lang ang mga sagot niya sa tanong tungkol dito. Inilarawan pa noon na nagmamahalan off-cam ang Katniel at huwag na lamang lagyan pa ito ng malisya. Naging mainit nga na magkalaban ang bawat fandom ng dalawa kaya ganoon na lamang ang naging samut saring diskusyon online dahil sa panunokso naman ni Robbie Domingo kina DJ at Liza ay agad na tinawagan niya si Katrine at humingi ito ng paumanhin. Ayon naman sa aktres na hindi umano issue ito sa kanya at wala namang masamang intensyon ito at iba lamang ang pagkakaunawa ng mga tao. Mga ka-showbiz peeps, kayo, ano ang sayo sa paksang ito? Write your comments down below.